Hello everybody! Once again, this is Jessica Noy. Nagbabalik naman tayo sa aking channel. So for today's vlog guys, we're gonna do a dili siya matawag og mukbang. So mga unang mangga niya na i-challenge. Ang challenge ani kay no reaction. Kailangan ilig mo kaon kag mangga o ka nang maasluman ka, di ka mo react nga magpabati-bati kasi imong naong kay di mo kagwapa. Kailangan jud mo kaon jud kag tudo nga. Malamian ka, walay reaction. Okay ra mo reaction og smile. Pero dili nang magpaasnom-asnom ka kanang magpabitay-bitay kay wa jud kay angay kay kagwapa niya. Aside sa mangga, dira aside sa mangga na atay tomato and Bisaya kamatis. Naatay luya, in English ginger. Naatay bombay, in English onion. Naatay limoncito, in English lemon. Naatay mangga, in English mango. So guys, kung bago pa lang mo sa akong channel, don't forget to hit the bell button and subscribe to be notified for my upcoming video. Boo! So first, maghimo sa tag-sauce para lami ang atong kaon. Una kay luya. Challenge na siya ha. Bago na ko ang invento nga sauce. Kailangan na siyang panitan dyan na siya. Para malami ang ato. Ang di na kayo daghanon uy. Kinaganon na ito kay. Uy, sa mga bago dyan, huwag kayong gaya-gaya ha. Dahil professional lang ang gumagawa nito. Professional? Dami, tingnan nyo guys oh. Tingnan nyo guys, napakasarap guys. Tingnan nyo. Let me taste it first. Oh my gosh! Amazing! Yummy! So ano na tayo, mag-slice na tayo ng mangga. Guys, kaya madami kaming mangga kasi ito yung trabaho ko. Nahihiya lang ako mag-vlog sa maraming tao. Kaya hindi ako mag-vlog kapag mga-harvest ako. Ito guys, may hinog-hinog na guys. Tingnan nyo guys. Hinog na yan. Pero ayoko yung hinog. Gusto ko yung gilaw. Ito na. Atin na siya. Slicer. Ayun guys, atin ang binabalatan guys. Ngilo. Lain sa ipin ko yung malalaki kainin mo. Kaya slicein pa ito. Sige, slicein pa daw. Sabi ng ating kapatid. Yan, slicein pa natin yan guys. Guys, sa hindi nakakaalam, malinis tong kamay ko. Bago ko gumawa nito, naghugas muna ako ng kamay. Okay na. So, let's start. So, first, atin munang ililinisin tong mga dumi. Mga dumi. So, ngayon, lain man po ako rin mag-reaction diri. Ako rin isa, no? So, naadyo ko itawagon. Kauban na ako. Lain po kayo mag-reaction diri. Ako rin isa. So, itong mangga natin, guys. Ito, tatabi natin dyan. Itong suka. Itong sauce ito. Itong mangga. Yung sauce, guys. Oh, lamig kayo, guys. With complete ingredients, guys. Oh, with complete ingredients. So, guys, help me welcome. Kailangan kayong mag-no reaction ko diri kung ako rin isa. Kailangan na adyo ko'y katapad. Help me welcome ang ako ang gwapa nga isuon. Buutan. Suguon mo tuman dayon. Kung na isuhol. Charot lang. Buutan o kanang talented, hilig mag-TikTok, and kanang basta, uy, gwapa na siya. Pero mas gwapa dyan ko niya. Charot lang. Help me welcome our sister, Audrey Cado. Mupo ka. So guys, kami ang magtatagisan kung sino ang hindi. Oh, brown out. Brown out. Tingnan nyo guys. Oh, natigil yung electric pan. Brown out. Oh my god. Yung face namin ngayon nito kay mag-uili-uili. Masisino-sino na kasi masisingit. Sige guys. Ito na. Uy, bumalik na. Bumalik. Okay na. So first thing to no, level 1 sa mi. Kay excited man jud kaunon no. Mangga. Dira mangga. Mangga. Uy, nataga. Excited man jud ni kaunon no. So, ang first na mo kaunon na maka-reaction jud mi kay ang lemon. So, mangwa sa tag lemon. Mangwa may lemon diri guys kay. Dalaw di jud mi mo react ani. Kaya kung maka-react siya na, matsugo gyud ako siya, madukol gyud ako siya. So ayun guys.
Isa-isa, ito yung sa'yo, maliit lang sa kanya. Kanina, ganyan na niyo. Oh, maliliit. So, islicing ko muna. Ting, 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 ting. Sa'yo, akin. Slicen. O, ikaw ang una. Kailangan mo ipakita sa camera na hindi ka naaasiman makain ng lemon. Okay, ikaw na bilis. Bilis. Ipakita, lumapit ka doon ka. Tumindog ka dyan. Dyan. Ipakita mo. Uy! Mga fans na sa simpleng reaction, hindi tayo matataas. Sa simpleng challenge, kayanin natin, hindi tayo magpapatibag. You first, okay. Kailangan beautiful pa rin, ha? Yummy! Maganda siya. Hindi siya, igang. So, ako na, this is it. Dito mo ilagay, wag mo iluwa ng kung saan. This is it. Ito lang sa akin. Lemon chewy. Ito lang. Napakahinang nila lang. Let me try it. Ang pangit ng mukha mo. Ang asim pala ng lemon. Hindi ko Ang kinaya yung pangit channel. Ang pangit ng mukha mo. Ang kanya. Bumabati pa akong naong ano na. Sana lang kaya. Mas kong jujo guys. Basig din ako makaya. Hindi makaya. Asum ko kaya. Isa mo tagabati ang naong guys. Asum ko kaya lemon guys. Pasensya jud kayo guys. Pasensya jud kayo. Hindi ko makaya ang lemon. So guys, ang inabangan ng lahat, ang tinutukan ng lahat, tonight with Boy Abunda. Okay, so guys, ito na guys, mukbang mango na ni guys. Kailangan dyan guys, no reaction dyan may kaya mag-reaction may na. Kailangan, so ayun guys, ito na guys, magmukbang na migmangga guys. Sige, una ka na. Kainan na. Masarapan ka talaga ito dahil ang mukha mo parang mangga. Paborito mo kasi ito eh. Tingnan nyo guys, may kamatis sa akin guys, may kamatis. Tingnan nyo. Napakasarap talaga ng mangga eh.